Thank you, Lord, for the yes, Lord God, nga, Lord God, say yes siya ni mo, Lord God, to be here in this place, Lord God. And Lord, I pray, Lord God, for the spirit of wisdom and revelation to be released upon him, Lord God, that every verse, Lord, that we're Lord God, to share tonight, Lord God, will be a two-edged sword, Lord God, that will penetrate into our hearts, Lord God. Now, Lord, our hearts, Lord God, will awaken, Lord God, to love you more, Lord God, and to know you more, Lord God. So, Holy Spirit, just have your way upon Brother Ali and to his words, to his mouth tonight, Lord. As you pray in tongues, Kora ba shakara maliyara badana kara maliyara badana say, Kora ba shakara maliyara badana sakara maliyara badana say. Let it overflow, Lord God. Let it overflow tonight, Lord God. Your words, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Please be seated. So, mga Pilipinas, my fellow countrymen, good evening. Welcome sa atong Bible study. It happens nga I'm bringing the wrong car. My wife is in Boracay. Sa ako nila sa kabuskinan, family car. So ako dito tanong butang ako sa Waldo. So ano ko naling. So, and one of the things na we promise you is we're going to be doing theology now. Okay, so nice guy yung projector ng Matoy sa Tantan. Okay. Salamat din kay Lord kay someone gave me a brand new laptop. Very fast. Mapiko-piko, yung touchscreen. So, ito. Medyo yung laptop kay ito ako sa laptop ko mga anak, tala niya, ugatan yung laptop. Okay. Ugat pa. Hindi ko gunahan. May dulo ko yan, ang ikoy. Nabi ko yung talents ba niya, o kastuhan na di ba niya, gusto ko magamit yun for the Lord. Kung saan needs mo kuya, ikaw ko needs. Siya, nakikuha na. Nakilaptop, kuha. Siya, kanala ko yung kita, ikaw. Hindi ko gunahan laptop. Kung ano ba kung ginang muhatag mo ganit ka, natayos mo na, dahil ang gamay na ba? Sa hindi nila ka-unpul. Sa gamay na. Pwede na ang gamay na. So kita. Yes. So tonight we're going to start about the layman's theology. Saan mo nagsabot na ito na theology mo? Saan mo gina siya? Gamay na siya, gamay na rin hindi siya ka ng usalap na setting. But this is done for layman's study. Katong wala tayong chance na mas kulang seminaryo. Alright, so let's begin. So what's theology? So pwede dighan ng theology ng tanaw, no? Grabe ka nagang mga klase. Of course, the original Roman Catholic atong theology, nasa karong mag-google din ang postmodernism, ang relativism, epistemology, nagre-orthodox, kung ba ba, asa na ang truth din na karon kinsa magyud, no? So mo na itong tanawon. We define theology in one or two sentences. Sa mga klase, you're asked to define theology niya. All of these definitions are right, correct, no? So una, sa klase John Tiningon, the study and science of God. Of course, correct. Theo means God. Logos means study, or word. Rational discussion respecting the deity, ang pagka-Diyos. Correct. The science of God and the relations between God and the universe. Correct, son? Thinking about God, expressing those thoughts in some way. That's theology. Correct, son? Pero gusto juga kanang yung comprehensive na. Maaari ng dictionary. Kompleto na. Okay. Webster, please come in. Theology is a science of God or of religion. The science which treats of the existence, character, and attributes of God, His laws, government, the doctrines we are to believe, and the duties we are to practice, like divinity, which is more commonly understood, the knowledge derivable from the scriptures, systematic exhibition of revealed truth,
the science of Christian faith and life. Kompleto na nila. Muta na ta, kinsa ba theologian? Who is a theologian? Anyone who asks the ultimate questions of life. So, kung nakapangutana ka, ay musunod ng mga pangutana, even without you knowing it, you are already a theologian. Have you asked the following questions? Why am I here? Ano na mong sulutan? Ano pagkatao mo ba? That's theology already. Okay? The person who's asking the question is already a theologian. What is life? What happens after life, after death? What's the difference between right and wrong? Why is there something instead of nothing? Ayan, so, balik ko na ito. Memorable na yung picture. Tira. So, kaysa may magkapagutana o rin na, at one point sa itong life, magkapagutana mo gitna. So, no, we're really qualified. Every time you think about God, you are doing theology. The question is not who is a theologian, but what kind of theologian am I going to be? Are you going to be a good theologian or a bad theologian? This is a more accurate question because, as one writer puts it, not all theologians are equal. We live in what may be the most anti-intellectual period in the history of Western civilization. We must have passion, indeed hearts on fire for the things of God, but that passion must resist with intensity the anti-intellectual spirit of the world. It's not enough that we enrich our brain with information and knowledge, but how we're going to use it in order to counter the anti-intellectual spirit of the world is the greatest challenge. A person might be very, very knowledgeable, but if that person cannot connect to the modern world, to the people in this generation, making the gospel relevant to their life, really effective. We met with the leaders a few days back ago, and we discussed about this. No? Sa ako ginato, dapat kayo magkatuloy ko karoon nga ang hawa na nakatos na yung mga tinuhan. It's because they feel na ilahang approach ito is really one-on-one, mentoring, coach, bibitan mo, ano ba? Ano, di ba kaya na-popular na ito sa tuloy ko? Naman ito, one-on-one yan, nag-gusto yun. Oo, ato na ito, investment man. Pero ginuo gani, magtaksa na, mag-one-on-one ang nani ba? Pero gano'n kaya mo nag-isa ba? Gano'n sa passion mo yung mga okay. Ano? So, basit ba yan? Ano yung mga kalibugan gamay? Lord, show us the way. Kung saan natin yung mag-approach din, nagkakatanong na ito. So, na yung mga 6 arenas na kita makahimong theology. So, I want you to be familiar with the 6. Doon na yung tabloid, folk, lay, ministerial, professional, and academic theologies. Unsa man na sila? Ay, sugot na sa uno. So, dapat, ang 1 and 2, graduate na tana. At least, pinakaminos na ito number 3. Number 4, did you advance? Number 5, kana, kung ano kita siya. Pero ang number 6, forget it. Siguro out of 1 million, usang nakabuk na siya. Pero, nilingigin na. Kung na siya, kung sa kalasangan pa, kung na siya pathfinder, siya maghimo sigdan, udano na siya, siya na yung while sa una ba, who discover mga bagong insights and revelations, and very few of them survive. No? So, utang na ito nila, but when these people are able to pick up some theologies or revelations, they would submit to the magisterium of the church. Pero, at least, kanang tulong, acceptable range, lay, ministerial, professional. Magsugod na. Just like this, medicine, no? Kung sa man ang tabloid, folk, na siya mga tambal-tambal, mga buyag, mga albularyo, wala kita, dito, hindi. Ba? Kimaw po na sa theology. Napunta na. You know what's a tabloid? Kung gamay nga, newspaper, tato sa mga banat, sa mga balita, timpo, tabloid. Ano, saan ka na, ibutang niya mo rin.
Kaludahan sa kanila, hindi ko nagiging balitaan, ha? Inuunan dili, no? So, mga na siya. Let's talk about tabloid theologian. Kinsa na siya? One who constructs his or her theology based upon naive hearsay information that has no basis in fact and very little, if any, evidence to be believed. Many times people are tabloid theologians because of the theology's appearance of originality. As well, it can be cutting edge in many people's minds. Bantay, ha? Now, example na rin. Hitchhiking angel. Nag-drive ko na, parang sa kong angel dito sa kuwan, siya is ampi. Lahat ko nag-hitch na ako. Kita ko sa tilmo dito. May fire hose dito at tanan. Nagiging patuloy na kayo-kayo. Nakakita ko yung langit. Bantay mo na? Okay? Not everyone has a gift of vision. So ayaw kong sa buhat ng mind, buhat ng pictures in your mind, that is not a vision anymore. That a mental suggestion, that is already imagination. No? Pero if you have that, why not? It's like everything good is given the Holy Spirit. Kung ba ma-pressure ba? Why vision niya? What, John? What, John? Ano tanong? Ano ba? Pero di na ito kompleto. Ginawa, di ko. Kung namin si Lord, kailangan niya natin na ito. He wants a space. Peace ko niya kumain. Kailangan magiging eh. Parehan mo na kada pre-uber na dapat matumbag yan. Parang hindi ko matumbahan. So, matumba tayo na. Tukmo daw na tayo na. Kaya dapat matumba dyan. Dapat matumbag yun. Ano ba? Dugmo tayo sa mga na siya tabloid. Nawa siya. Nyari ta sa folk. Medyo arang-arang yung folk, pero mas grabe yun eh. Arang-arang ang grabe. Kaya di na gini itong koleksyon. Dugmatic yun sila. One who uncritically and unreflectively constructs his or her theology according to traditions and religious folklore. Pag kayo mamatay, dapat yan. Masuong kita sa lungon, ha? Ang masumpa ang kamatayan. Ala, sumusuong itong lungon. Sika tawag, London Bridge is falling down. Hindi ka masuong sa lungon. Magin mo nga, nagatong mo, dinungtuhan niya. Diba? Ay kaligo, huwag tayo mamatay. Ayaw panilig. Kung nang bilang ka, magduda tayo sa nilimaho. Minatay mo, mga nagbantay. Yung kasamanan yung kaligo, yung mga nagagta. The folk theologian is often very dogmatic about his or her beliefs. Sure na sure kayo siya ba? Sure kayo siya, dogma niya. Hindi ka ito na po, goodbye. Some samples of folk theology. Sample. Nakakita sa kong langit ko yung langit, maghangad ako. Langit mo ganyan, maghangad ka. Gusto pinakita mo, nabukas ko yung langit. Well, naman po yung nana yun na authentic. Pero mga legit yung nana, i-research na ito. Yung mga film sige kasi impact na. Once somebody says na nakita siya ana, kung ka nang wako dito yung dating sa tuwa, pero wala na. Pero lahi din na dito ang anointed, ipag-deliver na, lahi ang impact. We can really tell. Now, but we don't discourage mo naman ganito, ipagawa sa na ito. Pero don't say na, mau gini, kaya siya mabangga man. Pero sa'yo, mag-pray ka, labi nag-bias ka. So, ang imong vision, based mo imong bias. Kasi po, kaya napo na vision, may bias niya, nag-conflict mo niya, ipaagin yung vision, dili roka, napo vision, ako na sa ko vision, roka. Nawak na tanawin mo, di ba? So, di na ito na ipaagin yung nana. Ghosts. Kung na may mga ghosts, sa pa na sila. How many of you know that the Holy Spirit before it was called Holy Ghost? Angels wings. Naitangkat na itong feather o nakita. Basta ng angel ito naglupan-lupan ba niya sa bantay. Sa mga feather sa hanggang nangarol din siya. Nagawa ng falling hair angel. Salvation dihatang sa good works alone. Of course, we know that salvation, soteriology, is a product of faith and good works and love. Good works alone cannot save. Faith alone cannot save. Importante na. So, yun ka nga, binuutan na dyan ko, para maluwas ko. Binuutan ka, kaya giluwas na ta sa Ginoo, di pagkamatyan ta, kaya binuutan ta, kaya mo na itong response sa itong faith niya. Ang tanan, mga tao, all people are good at heart. Di ba? Of course, na mga tao nga dili good at heart.
mga malicious kay mind. These are some effects of original sin. Kapag yun, Peter's gate. Kumantay mo, anak. Sometimes, mag-istorya bitaw ta, niya, istorya, dahil mo na yun nato tinuod, panalitan. Nato siya istorya, nato ikaw ba nato namatay niya. Pagkabot sa langit, dito sa gate, San Pedro. Kurang, ang imagination na ito, nato si Pedro dito sa standby sa langit, sa puntahan ng Yahweh. Si Tigabisir, ako sa siya, portero, security guard. Ang Yahweh diyan sa Pedro, authority mo na ang Yahweh sa Ginoo simbahan. Hindi naman literal na Yahweh ng mga piyaplis puntahan. Pero it's a good, a good material for imagination. Nabi na sa bata. Jesus is really fond of telling stories. Sa iyang style sa unang panudlo, not necessarily nga itong mga istoryaha, factual, like doon ay tao nilugsong gikan sa Jerusalem pa doon sa Jericho, gibanhigan. Di mo tanda, mag-research na, kaysa may natutuhan na, talagang ito siya. It's not important. Kaya ang importante ang unod sa ang lesson na gihatag sa Ginoo sa iyong istorya. Hindi sa nagkaingon ng Ginoo bakakon because it's a way of teaching. Pamaagi ka na sa istorya. But the problem is when we use Peter's gate, mura mahintay mo sa doktrina, dugma na yun siya nga, nagin ng Peter's gate, si Pedro nagin ng sa gate, pero may nag-atang. Uy, naglawa, nagdata ko kay tinidor, na manusok. Gusto mo naman, pato siya sa buwan, tisa kung kausumay. God helps those who help themselves. No? Against Bible, no? Against Bible, seek first the kingdom of God and His righteousness. Everything will be added unto you. Lihong tao, itabangan ko ikaw. Ito mo lang against Bible, literally. Kanang demon possession as being abused. There are people who really possessed. But dili tanan nagkisi-kisi, i-possess yung demon. Ay uban niya na nagtantro na siya. Ay uban niya na drug, na high sa drugs. So dili din tanan cases na kisi-kisi. Demon possessed. I-discern pa na ito. People who commit suicide automatically go to hell. Niabot ng point sa una, nga mausad na itong pagtuo. Kaya karon na ay maghikog, sundo magaling simbahan, saan ang ganyan? Who are we to judge? Ba? Okay. When you die, there will be a screen in heaven which shows to the world all the bad things you've done. It's a really good motivation to be good. Pero usal ka na po sa screen, no? Mga tanang tao na makilimutan, makakita ko na ang mga bad gawin mo. Yung sino, kailangan na mo tanaw na iyak sa limot, iyak. Iyo. So muna, binuutan, yung ko guys, makakita mga tao sa akong mga gihimo. So, di ba? Mayong motivation, pero that's still folk theology. Ang maminaw nga, ang mga tao na train dito sa proper way, theological process, dili kayo sila mahimuot, maminaw, parang isa na kilay. Name it, claim it, health and wealth gospel. Ang prosperity gospel, apila niya, para pag-imagine na lang. Be careful. Okay? Be careful. Now, why do you think that it's hard for folk theologians to learn? Ano ka? Kaya, kung may namatan, through the years, kung ano magindi, ang Katoliko sa Pilipinas, compare mo sa ubang mga nasod, makatel ka sa kalainan. Ang atong mga Katoliko din hindi gimawa ng patuto, bisa nung na simbahan. That's why ang term na folk Catholicism. Kung ato mong kalainan, especially sa Amerika, labi na itong mga darana, na bang mga daihag din ng Catholic, mga konservative kayo, laki juga yung makaingon juga, nakagi halo din ito ang pagkakatoliko. Folk Catholicism ang tawag. Ibig sabihin kita charismatic na tao sa mga gawas. Bagus. Ano kita? Loktok kita. Mengisi kita. Okay? Other than a lay theologian. A lay person who constructs his word theology and who, unlike the folk and Catholic theologian, is more reflective upon learned theological concepts, likely to formulate a system of beliefs which distinguishes between essential and non-essential doctrine, more critical of unfounded traditions. Okay? Kung sa pag-essential o sa may non-essential,
Yan ang tanong ng Brother Ali. Asa magilindahan pa yung sa langit? Kan education ni mo eh. Ano mo galing i-address niya? I-ways ni mo, sa di ba naman yung pinaka-importante? Ang importante, ang Ginoo, I am the way to the Father. Mangita mo mga kung paano lang tas mamagis Ginoo, may langit kita. Pero kung sa i-address sa langit, wa dito kay bao. Kaya wa papugukat to. Okay? Willing to use study tools. Okay, at least, ano nga level, diya, makainutan na mag-charismatic, dapat, anita sa lay theology. May level mo. Pero anitas ministerial, as upgrade siya. A lay person who constructs his or her theology, and who, unlike the lay theologian, is educated in theological methodology, able to use study tools and resources at a more effective level, able to openly critique personal theology against competing models, intent on devoting more time to reflection so that theological integration can take place. So, preachers, dapat kini ang atong level kay basic matulay sa tanan. Kung kini kay mo minister naman ta, kailangan ng added personal integration and reflection to give life, to give more impact sa imuhang andam na materialis. Anyone can just have a material, just copy the PowerPoint and that's it. So, ganun kailangan mo mag-talk, yan talk na naman ko. Ako na mag-i-copy. Lahat man. Lahat yun. So, una ang challenge sa mga ministerial, mga ministers. At this point, they're expecting more from us. You know, much is expected of those who are already ministering. And so let's see, all of us here, kita nga nanatay ministry, we are already ministering. When we worship the Lord, we're doing theology because we're proclaiming the goodness of God. That's theology. So, see, we belong here. Ang pinakaubos ito, ang upgrade na itong kanay. Ang bago na tayo dapat, yan sa kita na itong mga katoliko ba, dito kita dyan mo tuko. Kay folk theologian, ang imong balik classification, ba na idali mo ito, uy, na dito ang birhin. Nagpakita ang birhin dito sa kanadahon sa saging, kanong ina po sa birhin, uy. Saan sa dahon sa saging? Nagkutan, ayun, panulang ang dila, siya nasunod ito dahon sa saging, kay unas na rabatin. Kung isayaw sa tunin niyo, isayaw ang birhin, ba? Dali itong tuwa na, siguro sila, o kita sa una. Masuway na di ba? Isa na masuway na ba? Oh, di ba? So, legit na tanya. Pero isip ministerial theologians, higher pa. High kanlo, no? Okay. Kini. Reserve this to professors of theology, to those who are teaching in seminary, mo is na ang professional theologian. One who constructs his or her theology and makes a living doing so. So he's being paid. Like you're teaching in seminary, you are being paid. They usually are didactically purposed toward lay and pastoral theologians